Mula kay Philippines trending news kakapasok lang Diyos ko. Malaking gulo to. Nagwala ang US at UK na pasugod laban sa China. Nagsimula na mga kapatid. Yan, title yan mga kapatid. Binasa lang natin. Yan oh. So bibigyan natin to ng commentary and reaction video mga kapatid. Talaga nagiinit na mga panahon ngayon mga tol. Sumasabay sa init ng panahon no. So wag na natin patagalin pa mga kapatid. Total wala na rin naman tayong hinihintay na. Panoorin na natin to. Samantala, nakipagpulong sa telepono si Department of National Secretary Gilberto Teodoro Jr. ka United States Defense Secretary Lloyd Austin III kasunod yan ng uh, pinakahuling insidente ng panggigipit ng mga barko ng China Coast Guard sa mga mm -hmm. barko ng uh, Pilipinas dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ayon sa U.S. Embassy sa Manila, dito ay uh, muling pinagtibay ng Estados Unidos ang uh, pagsuporta nito dito sa ating bansa sa pagtanggol naman ng kanilang sovereign rights at jurisdiksyon ng uh, Pilipinas sa naturang pinag-aagawang teritoryo. Mm -hmm. Kasabay nito ay muli rin binigyan din ng Amerika ang uh, Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na sumasaklaw naman sa hukbong sandatahan, public vessel, aircraft, coast guard at iba pa ng uh, dalawang bansa. O, oh, pero ang sabi ni Atty. Harry Roque na animoy tagapagsalita ng Amerika, mga kapatid. Di mo malaman sa taong yun kung tagapagsalita ba siya ng anong bansa, ng China ba o ng Amerika. No? Ang sabi ni Atty. Harry Roque, ah, meron na dalawang gera ang Amerika kaya ayaw na nila ng pangatlo. <laughs> sabi ng ganun mga tol. So eto, kausap daw ni Defense Secretary Gibo Chudoro, no? yung uh, sa US mga kapatid nakalimutan ko yung pangalan binanggit lang kanina no at yun nga ay pinagtibay ulit daw ng Amerika nung no? kasunduan sa Pilipinas doon sa Mutual Defense Treaty no sa tingin niyo sino paniniwalaan natin mga tol no DFA Defense Secretaries o oh, uh, si Harry Roque <laughs> no comment nga kayo sa baba mga kapatid Bahagi anal ito ng pagpapaigting pa ng uh, Amerika sa kanilang uh, ironclad commitment sa Pilipinas matapos mm -hmm. ang ginawang dangerous obstruction ng uh, China Coast Guard at maging ng mga Chinese maritime militias sa resupply mission ng Pilipinas. Yeah. Kung matatandaan na na ang kinundina ng uh, iba pang mga bansa ang uh, natulang aksyon nga ng China sa may bahagi ng West Philippine Sea na nagresulta naman sa pagkatamo ng matinding pinsala ng resupply boat na United A4 at ang malubang sugat naman sa tatlong taonghan ng Pilipinas na lulan nito. Mm -hmm. Mm -hmm. Marainkinon din na ng mga mamahayag na miyembro ng Defense Press Corps, National Union Journalist of the Philippines at ng Foreign Correspondents Association of the Philippines ang mga alegasyon ng China laban sa mga miyembro ng media ng Pilipinas. Ito ay matapos-laposahan ni Chinese Foreign Ministry Spokesperson Hua Xunyong at Chinese Embassy in the Philippines o so in Manila ang mga mamahayag sa bansa, particular na mga journalist na sumasama at nag-cover ng Rotation and Resupply Mission ng militar sa BRP Sierra sa bahagi ng Ayungin Shoal na minamanipula raw ng mga ito. Umano ang mga video at balita kanilang inilalabas singgil sa mga aksyon ng China sa West Philippine Sea. Dito makikita mo talaga kung gaano sila kaklaon. No? Yung ambasador, yung Chinese Foreign Ministry. Biruin mo, akusahan mo yung mga media, mga tol na minamanipula nila. Yung mga video. Eto mga video to, mga kapatid, ito yung mga kuha ng kanilang kamera, hindi lang kanilang kamera, pati kamera ng PCG, kamera ng AFP ng Navy, tapos pinapadala sa mga media para ibahagi sa buong Pilipinas, no? So kung sinasabi nilang minamanipula daw yung mga video, ibig sabihin parang ine-edit, ba diba? At uh, ginagawan ng uh, paraan para magmukhang biktima rito ang uh, Pilipinas, pero sa madaling salita, ang gusto nilang palabasin, sila ang biktima rito mga tol. No? At ang Pilipinas ang talaga nagpo-provoke sa kanila at uh, minamanipula lang daw yung mga video. Wala na silang maluloko mga kapatid, na mga matitinong Pilipino. Puro mga pro-China na lang ang maniniwala sa kanila rito upang palabasin na masama ang kanilang bansa mm -hmm. at pagmukain daw na biktima ang Pilipinas. Ang mga aligasyon na ito ng China na pinupuntari naman ang media ay hindi gusto at hindi lamang ng mga Pilipino kundi maging ng mga foreign journalist Tama. na sumasama rin sa naturang resupply mission ng militar sa Ayungin Shul at ang personal din na nasaksihan ang mga agresibong aksyon ng China laban sa mga barko ng Pilipinas. Anila ang mga ng nasabing bansa ay insulto sa integridad ng mga mahayag na isa rin na pagtatangka ng sinasikilin at patahimikin ng independyending uh, pamahayag sa ating bansa. Giit ng naturang mga grupo ang mga mamahayag na sumasama sa misyon ng militar sa West Philippine Sea ay nagubuwis ng kanilang buhay upang harapin ang agresyon ng China upang maghatid ng katotohanan hinggil sa tunay na sitwasyon at tensyon sa naturang pinagagawang teritoryo. Kasabi Kasabay nito ay binigyang diindi ng mga kinikilala ng mga progresibo at sibilisado mga bansa. Ang free press o malayang pamahayag na bahagi naman ng mga pundasyon para sa isang patas at matatag nali Palibhasa kasi yung mga balita sa kanila purong manipulado eh. Kung anong gustong ipalabas ng uh, komunistang bansa, ng komunistang gobyerno nila. At kung ano yung gusto nilang ipakita sa harap ng mga tao. Ganun kasi yung ugali nila mga tol. 'Di ba? Pinapakita nila maunlad ang China, mayaman ang China, 'di ba? Malakas ang China. Pero in reality, 'di ba, ayaw nilang ibalita. doktor nila yung mga datos. Ayaw nilang ibalita na ang dami nagugutom, ang dami nagkakasakit, mga tol. Yung mga ha, damo doon para magmukhang green, pinipinturahan nila. <laughs> mga kengkoy nga eh, di ba? Ngayon kumahan, sa kabila ng lahat ng ito ay sinabi ng naturang grupo ng mga mamahayag na hindi mai-intimidate ang anumang, ng, mga banta ang reputasyon ng mga ito at magkapatuloy pa rin sa pagbabalita ng mga development at yeah. mayayari. rin ang katotohanan sa West Philippine Sea. Mabuhay ang mga media. Samantala sa karagdagan ng pang mga balita sa oras na ito, nagpahayag ng uh, lubos na pagkabahala naman itong uh, Australia sa panibago na namang agresibong aksyon nga ng China laban sa Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ito ay may kaugnayan pa rin sa pinakahuling insidente nga ng ng water cannon na mga tauhan ng China Coast Guard sa resupply vessel ng Pilipinas na unay sa May 4 sa kasagsaganya ng kinasalitong rotation and resupply mission dyan sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal matatandaan na ang naturang agresibong aksyon na ng uh, China ay uh, nagresulta naman sa pagkatamuhan ng matinding pinsala ng tatlong tauhan ng Philippine Navy mm -hmm. na lulan nga ng uh, sa May 4 nang mangyari nga ang naturang insidente. Sa isang pahayag sinabi ni Australian Ambassador to the Philippines uh, HKU na nababahala ang gobyerno ng Australia sa mga aksyon na ito ng China. Kabilang na rin ang naging pangaras nito sa mga barko ng Pilipinas noong Marso 5 at Marso 23 ng kasalukuyang taon. Aniya, ang pattern na ginagawa ng China ay may tuturing ng deeply concerning na behavior ng nasabing bansa na naglalagay naman sa panganib, sa kapayapaan at seguridad ng rehiyon, buhay at maging sa kabuhayan ng mga tao roon. Biruin mo no, ang dami talagang mga bansa na ngayon ang nakikita at nagbibigay ng suporta no sa Pilipinas mga tol not just America di ba Japan yan, Australia, nagsalita ang mga kapatid. Oh. India, ang dami pa, South Korea. Di ba, ang dami nagbibigay ng suporta mga tol sa Pilipinas. No? Hindi tayo nag-iisa rito. Naalala ko bigla, napanood ko lang kanina, no? doon sa channel ng uh, Nikki Buloy. <laughs> sabi ng reporter, tila daw ba nakakalimutan na ng Pilipino ang history. O, sabi ng ng reporter, ha, yung, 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 host nun, host dun sa kanilang programa. Tila daw ba na nakakalimutan na ng mga Pilipino ang history. Na ang sumakop daw sa atin ay Amerika at uh, Japan, sabing gano'n ni Laurel, mga tol. Yung history na sinasabi nila ay facts naman mga kapatid. Sinakop tayo ng Japan at saka ng Amerika. Pero yun ba ang kailangan nating panindigan sa buong buhay natin mga kapatid? No? Yung nangyari ba kahapon, nangyari nung isang taon, nangyari 10 years ago, hindi ba part ng historian? 'Di ba history din yun mga tol? Na ano, na yung soberanya natin ngayon ay sinasakop naman ng China. 'Di ba? So eto mga sumakop sa atin 'no, oh, mga kapatid. Ah, uh, Spanish. 300 years tayong uh, sinakop ng mga Kastila, 'di ba? Sumunod dyan, Amerika. Natalo nila yung Kastila. Natalo nila yung Spain. Binili tayo ng Amerika, mga kapatid. Tapos biglang nagdatingan dito yung mga Hapon. 1942 to 1945, mga kapatid, nagatrasan Amerika. Sabi nga ni MacArthur, I shall return. O bumalik ang Amerika, mga kapatid. Diba? Yung natalo nila yung mga Hapon, mga kapatid. Binagsakan ba naman nila ng ano, atomic? <laughs> Sumuko yung mga Hapon. Tapos binigay na ng Amerika yung kalayaan natin mga tol nagkaroon na tayo ng sarili nating ano uh, gobyerno ba diba? well panahon pa naman ni Manuel Quezon panahon pa ng mga naunang presidente pero yung tipong talagang uh, binitawan na tayo ng Amerika mga kapatid ngayon ang panibagong sumasakop sa atin na ewan ko kung papayagan papayagan ng mga Pilipino pero sabi nga ni PBBM Filipinos do not yield di ba hindi natin papayagan mga tol So part na ngayon to ng history na magiging kwento na sa ating mga hinaharap na henerasyon o sa magiging uh, academic sa school sa part ng history na maisusulat sa mga textbook sa mga paaralan. 'Di diba? Ang history ay hindi nagtatapos noong panahon ng uh, ikalawang uh, digmaang pandaigdig mga tol. Yung kahapon history na yan, eh. yung kanina history na yan. Eh. Eng eng din ata yung host. <laughs> No, nakakalimutan na dawatan ng mga Pilipino yung history na ah, sinakop tayo ng Amerika at ng Hapon. Oh so what? Ay, ngayon gumagawa tayo ng panibagong history at ngayon nasa history natin ngayon mga tol sinasakop na tayo ng China. No? So natin dal dito ay uh, mariing tinututulan ngayon ng Australia ang mga papanganib na aksyon ng nasabing bansa sa West uh, Philippine Sea tulad yan ng mga unsafe uh, encounters na sa katubigan at maging sa impapawig, hindi na ang militarisasyon sa mga disputed features sa na naturang lugar. na nito ay nanawagan naman ng Australia ng uh, restraint, peace at stability sa West Philippine Sea kasabay ng uh, pagbibigay diin na walang legal na basihan sa ilalim yan ng 2016 arbitral ruling yeah. ang uh, claims ng uh, China sa naturang teritoryo dyan sa West Philippine Sea na nasasakupan nga ng exclusive economic zone ng ating bansa. Mm -hmm. Alam nyo ba mga sangkay na ang digmaan ay nagsimula na? Yan Ooh. po ang ating pag-uusapan ngayon. Ito kasi ang balita ngayon mga sangkay. Ayon po dito, uh, US, UK, inakusahan daw po ang China United Kingdom. Uh, ng isang pag-atake o cyber espionage kung tawagin ito. At nanawagan po ng ba, sanctions. Klase? So eto mga Pero mo nagdagdag na naman sila ng panibagong kaaway nila no UK naman ngayon mga tol. O di ba? Di ba mga kapatid, mapapanig ka pa ba sa China ang daming kaaway niyan. <laughs> Madadamay tayo sa away niyan kung kakampi tayo diyan sa bansang yan. Bukod sa inaaway na nga nila tayo, sinasakop na nga nila yung mga teritoryo natin. Ang dami pa nilang nakakaaway mga tol. Eh, ba't pa tayo maikipagkaibigan sa kanila? Ang daming kagalit ng China mga tol. Diba? ba? Ang dami nilang nilolo, ang dami nilang inaargabyado, ang dami nilang pinanghihimasukan, 'di ba? O kung ikaw ay Pilipino, magiging pro-China ka ba? O kakampi ka ba sa isang bansang inaaway ang buong mundo? <laughs> sangkay, itong tinatawag na cyber. Kali, matagal na po itong nagaganap eh. ba diba, nakikita nyo yung mga spy balloon at kung ano-ano pa na mga ah, ginagamitan po nila ng computer para po makakuha ng mga impormasyon. Halimbawa na lamang, mga sangkay, itong TikTok doon po sa US na sinasabi po ng Amerika na uh, may tinanim daw po sa TikTok oh. na nagiging spy. Kumukuha ng impormasyon sa kanilang gobyerno doon sa US para iba to sa China. So yan po ang nagaganap ngayon. Itong cyber uh, war, medyo matagal nang nagaganap pero mas rampant na po ngayon. Kaya nga po mga sanggay, alam nyo, pagdating sa World War III, Malaki po ang magiging kampaneng dito ng mga hacker, ng mga mm. IT, no, mga galing po sa computer. Yan po, kasi sila po yung gagamitin diyan para po sa mga pag-atake, para yeah. po sa pag -depensa. Halimbawa na lang may pinalipad na nuclear ang China, paano i-intercept yan. Gagamitan po yan ng kung ano-anong uh, uh, strategiya gamit ang computer. ngayon, O, oh, pwede nilang pasukin yung uh, uh, control facility ng uh, gobyerno ng Amerika, for example para guluhin no yung kanilang mga computer doon at mawawalan sila ng communication. Pwedeng gawin niyo ng mga hacker mga tol. At doon magaling ngayon yung mga komunista, di ba? Ito po, inakusan daw po ang China. Paano nangyari ito mga sangkay? Yes, Annie, good evening. Good evening, Marvy. The United States and British authorities filed charges and imposed sanctions after accusing China of chi cyber espionage campaign on mm -hmm. Monday, March 25. The cyber hacking presumably hit millions of people, which includes lawmakers, journalists, academics, and telecommunication companies. The U.S. and U.K. officials also nicknamed the hacking group as Advanced Persistent Threat. Th okay, so ayun, pati po mga ano, kinuha nitong ano. China daw pang may gawa mga sangkay. Pinasok daw po nito mga hacker ng China ang lahat ng mga file na mayroon ang government. Grabe. Including yung mga telco company. Yan po yung nangyari, mga sangkay. So, bakit nila ginagawa ito? Bakit ginagawa ito ng China? Actually, di lang naman China. Kahit po yung US, UK, at iba pang mga bansa gumagawa po nito. Pero mas aktibo po talaga yung China ngayon. Mm -hmm. Pero ginagawa rin po yan ng Amerika. Halimbawa na lamang po yung pinadala pong spy nitong US papuntang Russia. So, ito ngayon, mga sangkay, kumbaga pare-parehas po sila gumagamit nito. Itong mga hacker para po i-hack yung mga system, kunin yung mga informasyon sa system. May hirap po yan gawin, mga sangkay, pero nagagawa po nila. Ganyan Gagaling po ang sa nangyayari ngayon, mga sangkay. And uh, napaka-ano na ito, no? napaka-delikado mga sangkay sa isang bansa. Kasi halimbawa na lamang po, ang Amerika, which is sila po ata may pinakamaraming nuclear, kung hindi po ako nagkakamali. Papaano kung ihack ng China ang system, tapos bali pa rin po lahat yan? <laughs> Ganyan Yari. po ngayon kasi mga sangkay. Yun po ang yun nagaganap na digmaan. No? Matagal na po ito nangyayari, kaya nga lang mas malala na po ngayon. 31 or APT 31, deeming in an arm of China's Ministry of State Security. According to Deputy U.S. Attorney General Lisa Monaco, Pero dapat sa mga ganong klasing ano, no, uh, weapon, dapat hindi pwedeng ano yun eh. Uh, na kayang paanda rin ng system. Dapat sa mga ganon manual eh, di ba? Yung tipong pupunta talaga yung presidente sa mismong ano, tapos siya pipindot ng button yung tapong hindi yung tipong hindi mo pwedeng kontrolin na ano ng uh, remote 'di ba o kaya kontrolin na system yung tipong may susi talaga no tasususi ang ganun tapos yung presidente lang ang may alam ng code yung mga ganung mga bagay no pinaka safe yun eh kaysa yung makokontrol ng system mga tol 'di ba ganun din ganun din kapag may pera ka sa bangko mas maganda kung meron kang isang bank account na hindi ano hindi sakop ng online banking di ba yung tipong pwede mo lang pwede ka lang makapag-withdraw through ano through uh, uh, over the counter di ba tapos may pirma mo para doon talaga may iwasan ka manakawan ng pera di ba kasi kung lahat ng bank account mo pwedeng online banking iba hindi mo alam na ay inahaka na pala tapos makakapag-transfer na lang ng pera mo sa iba di mo alam di ba wala wala daw dumarating na OTP, di ba? Sa mga ganito mga bagay, di ba? Mga ganyang weapon. Mas so maganda diyan kung manual lang talaga eh. Tipong sa so mga authorized lang ang pwedeng magpalipad nung mga yon. Hindi pwedeng daanin sa hack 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 lang, di ba? So tuloy natin. The goal of the widespread hacking was to suppress critics of the Chinese administration, compromise government authorities and steal trade secret. Ah, mm -hmm. oh, okay para makakuha daw po ng mga sikreto para ano tawag dito makakuha ng mga impormasyon mga sangkay at mapatahimik daw po yung mga ano nang po sa China pero malabo po yan yung pagpapatahimik po ng mga nagsasalita against China medyo minsan kayo sila ano, i-hack nila yung mga file system mga ganyan para makakuha sila ng pwede nilang gamitin pang black pang blackmailing di ba pwede nilang gawin yung mga ganyan sa dami ba naman ng tao mga sangkay? Siyempre, yung mga iba dyan, may mga, may mga bahong tinatago yan, di ba? May mga corruption dyan na itinatago. No? So, kaya po ngayon, alak, alam nyo kahit sino pwedeng gumawa nito. That is why, uh, yung mga gobyerno, mga sangkay na mga bansa, meron po mga sarsariling batas mm -hmm. patungkol po sa cybercrime. No? Kasi pwedeng gawin niya ng mga kumpanya, ihack yung system ng kabilang kumpanya para makakuha ng ideya o kaya maisabotage. So dito sa Pilipinas may tinatawag na cybercrime. Mm -hmm. So madali lang po 'yan ngayon mga sangkay kapag halimbawa hinak ka. Tapos nalaman mo kung sino ang naga-actually yung NBI madali lang po 'yan eh. Madaling makita ng NBI kung sino po ang pinanggagalingan ng pangahak. hack So sobrang dali lang pumadampot. At delikadong delikado po 'yan. Kapag nahuli po talaga, talagang rekta ka maghihimas. Ganun lang kasimple, no? Ang NBI kasi hindi kayang pagtaguan 'yan. Yung halimbawa tago mo yung identity. nako po, malabo. Mababasa at mababasa pa rin nila yan. So yun nga talaga ng no, mga tol. Ang panahon natin ngayon di nakatulad ng panahon dati. Ngayon talaga, laki na ng kinalaman ng technology, no? ng uh, cyber world. No? At ito na nga, parang nagsisimula na yung labanan nila sa pamamagitan ng cyber. No? Hacking nga, uh, hacking ang labanan nila ngayon mga tol. Pero yun nga, no? nakikita natin, talagang dumarami mga tol yung kalaban nitong China. Ang dami nilang kalaban mga kapatid. No, talaga talagang uh, hindi maganda magiging takbo nito pag nagtuloy-tuloy. Anyway, putulin muna natin to rito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood mga kapatid at sa uh, sana pwede kang makapagbigay ng komentaryo mo naman at ng uh, saloobin mo sa ibaba no at doon din sa mga video pinanood natin kani-kanina lang no. So hanggang hanggang sa muli ako nga pala si Shobaldi. Peace out.